Welcome back to my YouTube channel. This is Abby. And for today's video ay mag-unbox tayo ng order mula sa Shopee. Char. So guys, kasi magpa-product review din ako. Sabay-sabay na sa isang video. But i-attach ko na lang yung video na yung araw na gagamitin ko siya. So, guys, itong video na to, sabay-sabay nating buksan ng order ko sa Shopee, ang BetCorrect. BetCorrect o BetCore Plus. It's a BetCore Plus. BetCore Plus pala siya. So, pagpasensya na guys kung nairiring yung electric fan, gabi na kasi. Actually, it's I think it's 10 o'clock na. So, ngayon lang ang free time ko mag-vlog ulit tungkol sa product na to kasi gagamitin ko na siya, kaya kailangan ko na siyang gawan ng video. So, actually, this is not for me. So, para po to sa firstborn ko. Si Raiko! Yeah, so, alaga akong Shih Tzu. So, 3 years old na siya. So, nabili ko siya, I think 5 months na siya. So, ngayon kasi guys, ginagarapata siya. And, naiinis ako, nai-stress ako kasi, pwedeng, pwedeng pumasok sa tenga ng anak ko. Alam mo yun, di ba? Kasi, meron na masyadong ng malala ng bahagya. Hindi naman malala. Konti lang siya sa katawan niya, I mean. Pero, everyday bumabalik siya. So, sa group namin na dog lovers, Shih Tzu, Philippines. So, nagtanong ako dun kung ano ba ang best na pangtanggal ng garapata. So, actually, na-try ko na po yung 7. Hindi siya effective. And super takot na takot akong gamitin yung kasi nga nakakalason daw. So, talagang ayoko na din siya i-push through. May dati akong ginamit, guys. Itatry kong makita pa kung nandito. Effective naman siya. Kaso kasi nung time na naghahanap ako ng gamot sa garapata, hindi ko siya nakita. Kasi nga gusto ko nga yung effective na talaga. And, sa mga suggestion naman po ng ka-member ko ay lamang po itong BetCore Plus. So, tinry ko siya. Actually, nagko-cost siya ng 375. So, tingnan natin. Ayun, tatry, i-post ko dito yung nabilhan ko na shop sa Shopee. Nakalagay doon is free yung sabon. So, let's see. Actually, yung shampoo ngayon ng alaga ko ni Raiko is anong pangalan nun? Macau de Cacao. Basta alam nyo na yung kaning sabon na yun. Madre de Cacao. Tama ba? So, open na natin to. Meron pa silang isang sinasabi guys na effective daw talaga pero super expensive. So, wala tayong budget dyan. So, pumunta tayo sa pangalawang most suggested, which is itong BetCore Plus. So, they have website guys. You can visit www.betcoreplus.com. Okay. So, let's open na. Super, naman, sealed. Or sakto lang. Protected naman siya. So, halagay siya sa box. Okay. So, there is a box. This is the box. So, ito na siya. So, naka-bubble wrap siya. Ito yung
sabon. For every dog, herbal dog soap formulated against dengue, ticks, fleas, mosquitoes, bacterial and fungal skin infections. 100% natural. So, with the power of 4 essential natural ingredients, Betcor Plus Herbal Dog Soap naturally repels heartworm, carrying mosquitoes, and kills ticks, fleas, and mites. It also prevents and treats dengue, bacterial, and fungal skin infection while keeping your dog's coat soap and moisturized. So, ito yung direction. Apply soap thoroughly all over your pet's body and leave it for 3 to 5 minutes before rinsing. Rinse off with clean water and towel dry. So, ingredients niya, madre de cacao leaves, guava leaves, coconut oil, citronella lye. Lye. So, ito po ay distributed by Primovet Incorporated sa Bacoor, Cavite. So, parang amoy ano din siya, yung madre de cacao. Yung nga yung sabi ko yung shampoo na nabilang ko sa Facebook. Kasi nga, yun naman talaga yung madalas na na gamot daw. Madre de cacao. Actually, meron pa nga nakatabing ganito sa akin eh. Hindi ko ginagamit. Tsaka yung pamahid sa mga sugat, meron din akong ganon. So, ito siya. Bango niya, oh. Bango. Ito siya. Tapos, ito naman yung spray. So malaki din pala siya, no? Sa tingin ko naman, sulit naman tong ano na to. 375. So, super madaming nakapost nito sa Shopee. Pero, pinili ko yung pinakamaraming nabili at may magandang reviews. At yung okay yung presyo. Kasi ayoko naman bumili ng sobrang mura tapos fake pala, diba? So, ayan. So, itong Nature's Advanced Tick and Flea Dog and Home Spray. Plant-based formula. Prevent ticks, fleas, flea larvae, and flea eggs. Repels mosquitoes for home and dogs. So, pwede din pala siya sa gano'n. So, made with natural essentials oil. Shake well before every use. So, kailangan siyang isi-shake pala. So, meron din siyang code para daw mas malaman mo yung tungkol dun sa product. So, ingredients niya, lemongrass oil, citronella oil, and peppermint oil. So, may batch number, manufacturing date, and expiration date, September 30, 2021. So, good for 1 year. So, ito yung akin direction, application. Spray mist around your pet's body for head and eye area. Spray or rub gently into your pet's fur. Spray until pet's coat is down to truly wet. You may reapply after 15 days or as needed. Oh, so pwede siya sa sa ganun, sa eye area niya. Kasi yung binilan ko, dapat dito lang sa batok, pababa. Tapos dito. So, bawal sa ganun. Kasi, sa tenga siya madalas pinepeste talaga. So, hindi dito sinabi kung 3 days before and after maligo bago siya ilagay. Kasi sa iba ganun nakikita ako. So, I guess kailangan kong i-scan yung code na to para malaman natin kung ano pa yung, paano talaga siya gamitin. So, ito na yung unboxing ng Betcor Plus. So, i-attach ko yung video nito sa once na ginamit ko na siya kay Raiko. Okay, so, kukunin natin si Raiko para ma-meet niyo siya. Wait lang. This is my dog, my firstborn. Maraming nagsasabi na ibenta ko na siya kasi nga may baby na ako. Pero hindi ko ginawa. Lalo na ngayon na
ginagarapata siya, lalong hindi. Oh, ito ang baby ko. 3 years old na siya. Takot sa tubig. Laki niya. Standard Shih Tzu po siya. Yeah. So, takot na siya. Kailangan ko na siya ibaba. Ay! Yeah. So, ayun guys. Namit nyo na ang ating main star sa video na to. So, I will attach sa video na to kasi puputulin ko na dito. I'll make another video pero isang post na lang sa channel ko guys. Kung paano ko siya gagamitin kay Raiko. So, ayun lang. I hope it's effective as well sa kanya. Katulad sa mga nag-recommend nito na super effective daw. I really hope na effective din siya kay Raiko. So, ayun lang guys. Thank you for watching. So, kung may mga tanong po kayo, comment lang po. And, please, like this video. And, of course, subscribe to my channel. Thank you for watching. Bye!